Pinakasikreto ko dyan, ang alam ko lang, mahal ko yung trabaho ko. Yung pagmamahal. Kailangan yun. Kailangan kasi love mo yung trabaho mo. Yung hanap buhay mo para hindi nababago ang pinaka-main ingredients niyan. Hindi na tinatrabaho ko yan dahil sa gusto ko, mahal ko yung trabaho ko. Sa loob ng 4 na dekada ay wala akong binabago sa timpla ko at pinasasarap ko pa. Ako po si Celia Season na nagtitinda rito sa Gagalangin Market ng palabok spaghetti. Dati kasi nagtitinda ako ng manok, gumagawa ako ng mga tusino langganisa. Bigla kaming nag-down. Ngayon naghanap ako ngayon ng pinaka-administratibong paghanap buhay para meron naman kaming source of another income. Kasi nag-down kami. Umano ko sa Panginoon kung anong dapat kong hanap buhayin. Ang parang inano niya sa akin, mag-ano ako ng palabok. Mula nung naano ko yung palabok, sa awa naman ng Diyos, nag-boom naman siya. Hanggang sa ngayong dire-diretso ang pagtitinda ko ng palabok tsaka spaghetti. Tagal na to. Dito lang ako sa gilid-gilid. Pagka nagkakahulihan, sa bangketa, nagkahigpitan, pupunta kami rito, pupunta kami ro hanggang dito, hanggang sa permanente na dito na sa gilid. Ito ang naging main na source of income namin. Pati sa mga apo ko, sa mga anak ko, sa aming mag-asawa, ito rin. Dito lahat namin kinukuha ang pangangailangan namin sa araw-araw. Habang nagtatagal yung palabok, hindi ko binabago yung pinaka-ingredients niyan. Kaya hanggang ngayon, tinatangkilik pa rin ang mga suki ko. Kaya mahal at mura yung mga ingredients, binibili ko para hindi nagbabago yung pagtitimpla ko ng palabok. Noong unang-unang kong pagtitinda, ang naging presyo ko lang dyan, 20. Noong unang-una, wala pa akong ganitong pwesto sa gilid. Nag-aalok-alok ako dito sa loob ng palengke, hanggang doon sa may simbahan, sa mga tindera. Hanggang naisip mo dito sa Eskinita, dito kami nakatira nung araw sa loob. Magpwesto na ako ng lamesa. Noong na ako, unti-unti naman yung pagtitinda ko, nag-boom siya. Tinangkilik naman ng mga tao. Lumakas na lumakas. Hanggang sa ngayon, tinatangkilik pa rin nila. Hanggang umabot sa halagang 40, nagsimula ako sa 20 hanggang 40 pesos. Papasalamat naman ako sa kanila, sa mga suki ko. Mula noon hanggang ngayon, ay tinatangkilik pa rin nila ako. Nung araw, bata-bata pa, ngayon halos may mga puti na edad, tinatangkilik pa rin ako. Pati yung mga naging estudyante nung araw sa mga eskwelahan, nakapag-asawa na sila, pag naluluwa sila ng Maynila, from Cavite to Laguna, pumunta sila rito, dinadaanan pa rin nila ako para bumili sila ng palabok. Nakakatuwa nga yung ganun, may mga anak na sila, dito pa rin sila sa bumibili. Kasi nasabi nila, ganun pa rin daw ang lasa ng palabok ko. Kaya natutuwa rin ako pagka ganun. So ang mga customer namin dito is mga flight attendant, mga piloto, yung nagtatrabaho sa Terminal 1, 2, 3, and 4, nakakarating yan sila dito. Ang binabalik-balikan sa amin dito is spare ribs, bulalo, mata. Meron din kaming puso, may utak. Meron din kami ngayong lechon pares. Ako si Teresa, asawa ni Edwin Duliete na may-ari ng Paris Mami dito sa NAIA Terminal 4. Bali, nag-umpisa kami noong April 8,
2015. Sa totoo lang, nag-start kami ng wala. Parang nagsangla ako ng isang party ng bahay namin para magkaroon ng puhunan. Nag-start kami sa maliit na halaga, 5,000. Matagal yon kasi inaaral namin yung lasa niya. Tapos hanggang sa nagkaroon ako ng idea na dagdagan siya ng katulad ng spare ribs, pata, lahat yan. Ganon. Ma'am, bakit kayo binabalik-balikan? Dahil siguro sa kakaibang timpla namin, yung lasa, tsaka pinapanatili din talaga namin kahit sa ganitong lugar, malinis din talaga ang gawa namin. Bali, hindi ko masasabi na kami yung may kakaiba. So, ang nagsasabi talaga dyan is yung mga customer namin na matagal na since na nag-start kami, sila pa rin hanggang ngayon. Ang sinasabi nila na kakaiba talaga ang pares nyo dahil yung lasa niya. Wala talagang makakapareha sa ibang mga kinainan nila. Kasi hindi kami nagpapakulo, sabi nila 5 hours or more than. Sa amin hindi. Pagdating ng karne na yan, di ba hugasan siya. Pagka hugas niyan, ilalaga yan, walang tubig yan. Kung ano yung tubig na nadala ng pinanghugasan, kaya yung katas niya, yun na ang nagkukulo. Mga 2 hours or 1.5. Depende sa klase ng karne ng baka. Kasi kami hindi nagbibili ng frozen. Fresh talaga mula since na nag-start kami. Fresh, yun lang ang pinaglalaban ko. Fresh talaga, bagong katay, walang frozen, wala. Parents lang kayo mag-80 lang po kami. May trust ako yun. Sa mga mahihilig po sa pares, kung gusto niyo pong try yung aming pares na masarap daw, sabi nila, matatagpuan lang po to dito sa NAIA Terminal 4. Harapan lang po ng Terminal 4. Napakadaling hanapin. Dito po sa Pasay City. Nag-uumpisa po kami ng 6 in the morning. Then, hindi po namin masasabi kung hanggang anong oras. Kasi minsan 12 or 1 tapos na kami. Pero sa ngayon dahil sa mainit, inaabot kami ng 2 or 3. Everyday yan. Except pala linggo kasi rest day namin yan eh. Maraming salamat po sa tumatangkilik sa aming Edwin Pares at sa mga totoong customer namin na sinasabing walang katulad ang lasa. Maraming salamat po sa lahat.